Sa totoo lang po mga kachapsoy, mahirap po sa akin na mag-paint lalo na po sa ngayon dahil may condition po ako sa mata na tinatawag na high myop astigmatism kung saan po ay colorblind po ako. Yung bundok na ito, ginawa ko po ito para sa mga magulang na magpapasaway. Kapag magpasaway sila, ilalaglag ko sila dyan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Bakit magulang? Kasi sila yung nagsasagot ng module eh. Welcome back mga kachapsoy. Ngayong araw ay magpe-paint tayo, ayan. At nasimula na yung base. Ano ba yun? Nawala ako sa sarili. Ayan mga kachapsoy, si Maminas Galit po yan. Siya po ang supervisor ng aking pagpe-paint. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, simulan na po natin yung ating pagpe-paint. At salamat nga pala kay Paisani sa aking uncle. Siya po yung nagpintura ng white sa ating base. So ngayon tuloy na po tayo sa ating mga color combination na gagamitin. Bala ko po mga kachapsoy mag-paint po ng isang scenery, langit, tapos magandang tanawin ba. Gusto ko may langit para kahit hindi tayo makapunta ng langit, yay! At least sa ating painting may langit. Ayan, dahil kinapos tayo sa height, ayan, naglagay talaga ako ng mesa. May misa talaga akong ginamit. Ayan. Sa totoo lang po mga kachapsoy, mahirap po sa akin na mag-paint lalo na po sa ngayon dahil may condition po ako sa mata na tinatawag na high myop astigmatism kung saan po ay colorblind po ako. Hindi ko po masyadong makilala yung mga kulay maliban po sa mga purong kulay kagaya ng puti, purong kalinisan yan eh. Puti, pula, itim, blue, ayan, yan lang po. Pero yung ibang color po ay yellow, na-recognize ko din po yung yellow. Pero yung iba pong kulay, hindi na po, lalo na po yung secondary and tertiary colors, hindi ko na po yan nakikilala. Pero sinusubukan ko rin po, iniisip ko lang po yung mga color combination at hindi po ako sigurado sa resulta, pero try lang natin. Try natin. First time ko din po mag-paint sa ganitong kalaking canvas. Sanay pa ako, nagtatry pa ako sa bahay sa mga drawing paper, tapos mga maliliit ba na pwedeng gamitin sa pagpe-paint. Pero yung mga ganito, yung parang mural style, yung ganito kalaki, first time ko po. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, pagpapatuloy na po natin yung ating pagpipaint. Ayan, gumawa na po ako ng isang bundok, tapos isang puno ng niyog, isang puno at isang maliit na kubo. Ayan, papatungan na lang po natin. Hindi ko po nakukunan masyado ng video kasi yung aking cellphone ay maliit na lang po yung battery. At ayan, sinacharge ko muna bago magpatuloy ulit sa pagkukuha ng video. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, patungan na natin yung base ng ating painting. Ito, black lang kasi yung ginamit natin sa sa mga puno. Tapos ngayon lalagyan na natin ng ibang kulay para lumitaw po yung ganda ng ng puno. The next morning. Ayan mga kachapsoy, kukulayan na natin yung yung ating ginawang bundok. Ang tawag dito sa sa Waray,
Tarib. Ito yung Tarib, Bangkilid. Ayan, yung bundok na ito, ginawa ko po ito para sa mga magulang na magpapasaway. Kapag magpasaway sila, ilalaglag ko sila dyan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Bakit magulang? Kasi sila yung nagsasagot ng module eh. Bawal yung mga batang bawal yung mga bata dyan kasi pagagalitan tayo. Ayan, tapos muna natin to. Ayan mga katsapsi, malapit na pong matapos yung bundok na ginagawa natin. At baka sa susunod na araw na naman natin gagawin, ipagpapatuloy ito dahil marami din tayong ginagawang trabaho dito sa school. Nagpiprint tayo ng modules, nagre-release ng modules at iba pang mga reports. So, kulang po ako ng pintura. Baka naman po may gusto mag-sponsor sa inyo. Wala eh, mahal po yung pintura eh. Itong nga lang po na ginamit ko, mahigit 1,000 na po ito. Actually personal expenses ko po ito. Hindi ko na po sa binibilang, pero ginagawa ko po ito dahil gusto ko pong mapagana yung aking classroom at the same time yung aming school, sa elementary school. Pero kapos po ngayon yung inyong maestro Waray. Hirap po eh. Baka naman po may mga kaibigan tayo dyan na gusto mag-sponsor ng pintura o kahit anong mga material mga katapsoy. Nagpapagawa po kami ngayon dito sa school ng minor repair ng iba't ibang mga kagamitan dahil po malapit na po yung limited face-to-face classes. Kaya po nanghingi po kami ng tulong sa inyo, lalo na po doon sa ating mga kaibigan na may mabubuting puso. Kahit po yung walang mabubuting puso. Baka naman gusto ninyo mag-sponsor. Sige, welcome po kayo. Pwede po kayo mag-private message sa inyong Maestro Waray. Kung gusto niyo pong magbigay ng tawag dito, ng pintura, o kung gusto niyo magbigay ng cash, bibili ko po ng pintura at iba pang kagamitan mga katsapsoy. Kukunan ko naman po ng video para po sigurado na mabibili yung mapupunta sa paggagamitan yung itutulong ninyo. Ayan, maraming salamat mga katsapsoy sa patuloy niyo pagsubaybay sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Follow niyo po yung aking Facebook page na Maestro Waray. Follow, subscribe my YouTube channel Maestro Waray din po. Tapos pa-share naman po ng mga videos ko para naman po kumita na po tayo. Ayan.